Dalawang binatilyo nalunod sa ilog sa San Carlos City, Pangasinan. Nakaalerto si Claire Lacanilaw. May kita sa cellphone video ang aktual na retrieval operation kina Aljon Salinas, 12 anyos, at Christian Div Agbuya, 13 anyos, matapos malunod sa ilog na bahagi ng Barangay Palospos, San Carlos City, Pangasinan. Nagtayayan silang maligo at ipalalaan sila ay marunong lumangoy, ma'am. Medyo malalim yung kanilang napuntahang part ng Palospos River, ma'am. Labis ang paghinagpis ng mga naiwang kaanak ng mga biktima. Ang sakit talaga. Masasabi ko lang sa iyo dyan kung sana tanggap mo na lang yung pagkawala mo kasi gano'ng kahit mahirap sa amin na wala ka bigla. Kung saan siya, sana gabayan niya kaming pamilya niya, mga kapatid niya. Wala namang gusto sa may nangyari, di ba? Patuloy ang paalala ng otoridad upang makaiwas sa kahalintulad na insidente. Para sa kanilang kaligtasan ay huwag na po silang pupunta sa mga ilog dahil hindi nila natin alam kung yun ay mababaw o malalim na pwede nilang ikalulog, ma'am. Kasama si Ron Alistair Taniedo, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.